Good morning sa lahat ng viewers. Mega mega love shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa'yo Indaylin TV, thank you sa pagpunta at sa patamsak, salamat. Salamat din sa'yo Heaven Hope TV, thank you for coming to my silent LS. And thank you for like my live stream. MLSO din sa'yo Don Bosco, maraming salamat sa pagpunta. Mega mega love shoutout sa inyong lahat.